guys, lalong-lalo na po sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at likers. Ngayon po, i-share ko po sa inyo kung paano magluto ng no-bake tutti frutti. Samahan nyo ako guys. Ito po ang ating mga sangkap. Meron tayo 2 cups of all-purpose flour, 1 cup of tutti frutti, 1 cup of evaporated milk, 1/2 cup of olive oil, pwede rin po kayo gumamit ng regular oil, 1/2 cup of condensed milk, 1 tablespoon of lemon juice, 1 teaspoon of baking soda, 1 tablespoon of baking powder, and 1 cup of powdered sugar. Ayan po ang ating mga kailangan na sangkap. Umpisahan na po natin. Ang una po natin gagawin, ito po ang ating all-purpose flour. Mimix po natin ang ating powdered sugar, ang ating baking soda, ang ating baking powder, at syempre po, imimix lang po natin siya hanggang mag-combine po ang ating mga ingredients. Let's mix until our ingredients will combine. Ayan po, so nagmix na po ang ating mga nilagay na ingredients. So meron po ulit tayo dito isang container. Lalagay po natin ang ating evaporated milk, ating condensed milk, syempre po ang ating olive oil, at ang ating lemon juice. Syempre po, imimix lang din po natin siya para mag-combine uli ang ating mga nilagay na ingredients. So, imimix-mix lang po natin siya guys. Ayan po, so na-mix na po natin siya. So ilalagay na po natin siya sa ating mix na all-purpose flour. Siyempre po, i-mix lang din po natin uli siya hanggang maging smooth ang ating all-purpose flour po, para mag-combine din po ang ating mga ingredients. So ayan po guys, kung makikita nyo po, ayan, smooth na po ang ating batter or tutti frutti batter. Ayan. So meron po tayo kanina ditong tutti frutti, lalagay na po natin siya. So depende po sa inyo kung gusto nyo po ng marami. Ayan. Mix na po natin ang ating tutti frutti. Pwede rin po nyong ilagay ang 1 cup. Ayan.
So i-mix lang po natin siya ng i-mix. Ayan po, kasirola na tefal. Ayan, so nilagyan ko na rin po siya ng butter para po hindi magdikit ang ating tutti frutti. Siyempre po, para hindi po siya agad masunog, lalagyan din po natin siya ng all-purpose flour. So igaganyan nyo lang po siya, guys. Pagkatapos po guys, yung excess itatapon po natin. Ngayon naman po, ililipat na po natin ang ating tutti frutti batter. So lalagay lang natin siya lahat, guys. Sprinkle natin ang ating tutti frutti sa ibabaw. Nasa sa inyo rin po guys kung maglalagay din po kayo ng toppings. So ayan na po. So ready na po siya. Isa lang. Yun guys, ito po ang ating magiging improvised oven. Kailangan po gumamit kayo ng non-sticky skillet. So kailangan din po medium heat lang po siya. So pinainitan ko na po siya ng 5 minutes. Ngayon po isasalang na po natin ang ating tutti frutti. Ayan. So isasalang lang natin siya guys ng ganyan. Ayan po ang ating improvised oven. Ayan po, kailangan po natin lagyan ng clean cloth bago natin siya takpan para po masala niya ang ating moist o yung pawis sa takip ng ating skin. Lulutuin po natin siya ng 30 to 40 minutes. After 40 minutes guys, i-check na po natin ang ating tutti frutti cake. Ayan. So meron po akong ditong toothpick. Tutusukin lang po natin. Ayan. At kung may kasama pong basa ang ating toothpick, ibig sabihin po hilaw pa po siya. So ayan po. So dry na po ang ating toothpick. So ibig sabihin guys, luto na ang ating tutti frutti after 40 minutes. Ito na guys ang ating no-bake tutti frutti cake. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, likes, and share all my videos. God bless us always.